Gani. Ay, tura sila! Tura po. Ay, tura! Ay, bro! Tura! Ay, tura! A few moments later. Dre, adtuan na lang uy, tura! Kauban ako na ba? Kauban, guru ko na ba? Uy, kini ni gahe. Uy, gahe ka dong. Kagi ramang kukul. Tuon ako, mga pari na ako. Pari rin, bunogon, tiga. Yukol! Ato ka dito, busing na itong mga kumpare dito ba? Ay, tara. Ay, kini rin nagbubuk kayo. Ay, boss. Naiingabuan, no? Asa man? Tara, boss, oh. Huwag kayong mata, boss. Ikaw. Uy! Ay, loyo siya, pare! Tara! Anong kailangan kong gawin?